All right, shout out! We are back, ladies and gentlemen. Hello, hello po sa inyo lahat. Nagbabalik DJ Park Music and Topic TV is back for another live discussion. Shempre, Maraming maraming salamat sa lahat ng palaging nakasupport na dyan. Happy, happy Friday to all of you guys you guys are tuning in from the Philippines. Happy Friday to all of you. Welcome to the show. Welcome to another live discussion by your truly, DJ. Fire music and topic for Shizzle sizzling TV. Yo yo yo, mommy static tayo. Dela, ising ko lang ha. Arlene Parducho, shout out po sa inyo, Fears Protector, Mami Terry, Miu, hello, Kaloyan Lili, Mam Ma Trinidad, Stone Trooper, shout out. Ayusin ko lang. Shizzle Dizzle. At hello, yun. Okay na okay na okay na okay na. All right. So once again guys, tayo po yung muling nagbabalik for the third day, di ba? Pangatlong araw ng livestream natin, siyempre. Ayos to. kahit paano nakakatatlong araw na tayo. Happy happy Friday to each and every one of you guys. If you guys are tuning in from the Philippines, happy Friday. PGIF. Once again, this is DJ Byron Music and Top TV. At ang ating topic for today, ladies and gentlemen, ito po ang topic natin. Umikse na na naman. Diyos ko naman, wala nang katapusan. Bakit laging lumalabas itong si Maud Dix pag umaalis si Pangulong Bongbong Marcos? Laging lumalabas. Hindi nyo ba napansin? Siyempre, ang pag-uusapan na natin, trilateral session versus DD sheet session. Pashizzle, dizzle. Yan ang ating pag-uusapan for today. At siyempre, Jennifer Taglaw, shoutout sa'yo. Ma'am Eva Punsanan, hello po. Huwag niyo po sana ang kalimutan i-like, i-share. If you guys are new to my channel, please don't forget to subscribe and hit that notification bell. Maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusupport at walang sawang nakikinig sa And again, again, I always want to advise us this. Sana po you always find value in the things that we share or discuss in my channel. And please always be part of the discussion dyan sa comment section. At kung meron man po ako nasasabing hindi maganda, please correct me please do correct me. Okay? Maraming maraming salamat. At simulan na natin to. Let me share my share screen. At syempre, shout out sa lahat nandito. Ma'am Onomer oh, Adriano, Jennifer Taglao, Ma'am Terry, Chileo 25, Eva Punsalan, Shi Digong, shout out sa iyo Ate Mighty Baisa, Jose Edwin San Andres. Ito pala yung channel nyo, The One Woody Bank Travelers Dara the other night, patambay pwede. O oh, naman, pwedeng pwede ka dito si Edwin San Andres. Okay, lahat naman okay. Alam nyo guys, lahat pwede dito. Lahat, mapaantay ka man, mapapro ka man, mapaneutral ka man. Lahat pwedeng pumunta dito. Ang importante lang, sa, ano? Di ba rin napanood ko yung dipati kuno ni Travelers? Bobo ang pura. Galing. <laughs> Salamat ha. Salamat. Ay, ako naman ko sa baga, okay naman ako sa debate. Basta, wag lang akong tatanda rin ng kung ano-anong tanong. Diba? Berlon Montin- Montinlia, shout sa'yo ha again, lahat pwede po dito. Kahit kahit mga anti-administration pwede, basta importante we always have to we always have to maintain that respectful tone and manner, 'di ba? Importante. So let me share my skin and sana wag niyo po sana kalimutan mag-thumbs up. 'Yun lang po hinihiling ko sa inyo. Libre po 'yan, walang bayad, 'di ba? para po maiaangat tayo ni YouTube sa kanyang algorithm kasi 3 days a week, sometimes twice a week lang po ako nakakapag-live. So yung pagta-thumbs up nyo, yung pag-share nyo, malaking bagay na po sa kanya. Malaking tulong na po yan. Alright, so let me share my screen. Dito muna tayo sa good news bago sa bad news. <laughs> bago sa bad news, dito muna tayo sa good news. So, let me just share my my ano my uh, live stream to our friends and family. Ma'am Nilda Cero, shout out. Yeah, okay? Mag-press, mag-press one po tayo para at least eh ma shoutout out ko po, po kayo. Huwag kayong magano, mag, uh, magbigay ng inyong komento. Lagi niyo pong tatandaan 'yan, okay? Maraming maraming salamat. All right. Let me just share this. -share ko lang ito sa mga tropa. Uh, tropa, tropa. Yes. Mm yes. -hmm. Mm -hmm. Kali lang ha. Sinishare ko lang to guys ha. Para at least eh, marami yung makapanood. Randy Grospe, shout out sa inyo ha. Ber Berlon Montilla, shout out ha. Sabi mo. Ah, uh, lang natin 'to. Magandang i-debunk 'to si Maudix si kasi yung kwentuhan nila kanina parang kwentuhan sa ano eh? Parang umiinom, alam mo yung mga ano, yung matatandang may diabetes tapos nagyayang uminom. Ganun yung ano nila kanina, yung session nila. Siyempre, hindi. Siyempre, hindi mawawala yung murahan. Yung, yung, um, wala oh, si Traveler sa'yo, DJ. <laughs> hindi mawawala yung murahan. Hindi mawawala kung ano-anong pasakalye. Di ba? Lagi na lang ganun. So, kaya, you know, alam niyo yung guys, na tayo naman dito, eh, We we try to be respectful kasi dating dating pangulo pa rin naman 'yan. At i-trick si shoutout sa Arvin G vlog shoutout tayo. Uh. 'Yun ang ginagawin natin dito. Pero siyempre, sabi ko nga sa inyo eh bastos ang bunganga ni Maud Diggs. <laughs> Nakakabwisit eh. 'Yun ako na busy, bastos ang bunganga ni Maud. 'Di ba presidente ke? Alam niyo dunya dinadaan ng tao eh. Kaya bilib na bilib sa kanya 'yung mga ano eh. Yung mga didi mga didi shit eh. Dahil kung baga mura siya ng mura eh. Wala naman napapatunay 'yung mura niya. Just ko po. Tiglog na siya sa China hanggang ngayon. Takot na takot. 'Di ba? So re-reaction niya natin 'yan. Lahat ng ating 'yung speech niya kinuha ko, pinutol-putol ko, pero re-reaction na natin, okay? So, sana guys, eh, share nyo to. Share nyo sa mga DD shit. <laughs> Hindi, biro lang, biro lang. Baka may, baka may mapigon sa akin. Okay na ba? nashare ko na pa sa lahat? Yeah, yeah, na natin. All right, so, again, good morning sa lahat. Good afternoon, good evening. Welcome to the show. Welcome to another live discussion by yours truly. Ang nag-iisa, DJ Byron. Arsonist daw ako eh. <laughs> Music and Topic TV. So, ito na nga guys. Sa uh, ito na. Ito yung topic natin ha. Trilateral session versus digit session. So, saan kayo pupunta? <laughs> so, ito na nga. Good evening, Maris. Mama, ay, Ma'am Maris Galos. Hello po sa inyo. Kuya Mac, Furious Protector, Pakundo, Ma'am Marili TV, shout out sa iyo ha. Arvin Vlog, shout out sa iyo. So, ito na nga. Ito'y pinaka-good news dito. Marie, Marites La Rosa, shoutout po. Ito yung good news dito, guys. Tridor ang sinungaling talagang Duterte na yan, sabi ni Mary. Sa, ah, pinagkalulu niya si Mary Jane sa Indonesia. Nagbigay siya ito. Ng sinag... Okay. Dapat kasi ipa-ICC na siya. Ako, agree ako dyan. Agree ako dyan. Pero bakit nga ganito, no? Tuwing lalabas si Pangulong Bongbong Marcos, tsaka siya lumalabas sa lungga niya, tapos sasabihin niya tahimik siya. Sinungaling eh. Sinungaling na matanda eh, no? Ang tanda-tandaan na sinungaling pa rin. Pasensya ka na dating Pangulo Nuterte, eh. Pero napakasinungaling niyo po eh. Okay, so ito na. Bago tayo sa bad news, good news muna tayo. Pumunta si Pangulong Bongbong -Bong -Bong Marcos sa Washington DC. This is a historical. Ito guys ha. Historical po to para sa mga Pilipino at sa Pilipinas. Okay, at dito maririnig natin yung assurance sa Tandaan natin, hindi tayo hindi tayo tumatakbo sa United States para kampihan tayo. No, it's not. That's not the point here. The point here, tumatakbo tayo sa United States para magkaisa ang iba-ibang bansa. Parting natin sa United States yung nangyayari dyan sa South China Sea o sa West Philippines yung panggigipit ng China. Okay? Pinapakita natin. Siyempre, ang influensya ng United States sa international community, malawak diba ba? Nagiging channel through sila ang United States para iparating pa sa ibang allies na ito ang nangyayari ngayon diyan. So ngayon nagkaroon ng first ever trilateral session or summit diyan sa Washington DC. At pakinggan natin to, bigyan natin ng reaction. Clyde Puyat, shoutout sa iyo. Pasok. Makasaysay na magiging pulong ng tatlong mundo Pilipinas, Amerika at Japan. Kabilang sa tatalakayin ang lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Sa kabila niyan, ikinit ng Pilipinas na hindi ito dapat masamain ng China. At like Tama! I agree Hindi dito na lang natin makikita ang China diktador eh. Isipin mo, ga bawat galaw ng Pilipinas, pag pag usap sa Amerika si Pangulong Bongbong, Ma'am Josefa Ol- Ol- uh, Lopez, shout out. Ma'am De- Devi Pajardo, De shout out. Minamasamahan nila. Minamasamahan nila. Di ba? Wag daw tayo makipag-usap sa Amerika. Anong pakialam nyo? Bansa nyo ba ang Pilipinas? Mula sa Washington, D.C. Ito na, Amerika, natin itong na sa balita. Ngayon na balita ngayon si Shaila Francisco. Shaila, kailan eksakto mangyayari ang trilateral meeting dyan sa White House? Hmm. Bok Ruth, alas stress ng hapon dito sa Washington, D.C. o alas tres ng madaling araw dyan sa Pilipinas. Magsisimula ang kauna-una ang trilateral summit ng U.S., Japan at Pilipinas. Maituturing na makasaysayan ang paghaharap ni na Pangulong Bongbong Marcos, US President Joe Biden at Japanese Prime Minister Humio Kishida sa isang trilateral summit. Malaki o ang maiaambag nito sa pagresolba ng magkakaalyadong bansa sa mga isyong kinahaharap ngayon ng regyon. This meeting is uh, not only important but it is also significant in the sense that the President who has always believed in multilateral approaches to any of the Issues surrounding our challenges that we face in the Indo Pacific region is exactly what, uh, the, what we're going to be doing here in Washington, D.C., during this summit. Kabilang sa inaasang matalakay ang lumalalang tensyon sa West Philippine Sea, kasunod ng pangharas ng China sa mga barko ng Pilipinas, at kung paano isusulong ang kooperasyon ng mga bansa sa pagresolba sa esyo ng agawan ng teritoryo. Ngayon pa lang, nagbabala ng Pilipinas na hindi dapat ito maging isyu sa China. Yeah, yun nga yung pinagtataka ko, eh, bakit lagi natin kailangan iparating sa China o para nagpapaalam pa tayo sa China kung sino yung bansang kakausapin natin? Bakit ganun? Di ba? Bakit? Kasi para na ay shara siya, Lucy, Lucia na out po sa inyo. Bakit kailangan natin na tipong dapat hindi masama? Bakit we are so concerned? The Philippines itself, the government of the Philippines are so concerned na ano ang magiging reaction ng China pag kinausap natin ang United States. Yun diba, ang hindi ko maaintindihan at hindi ko matanggap. Bakit? Bakit? Bakit tinan nyo 'yung naging tinan nyo yung naging epekto ng ginawa ng mga ng Duterte nung kanyang pamumuno? Nagre-reflect ngayon sa atin. Nagre-reflect ngayon sa gobyerno na pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos. Nakailangan pa natin intindihin kung ang China ba ang masasaktan o hindi pag meron tayong kinausap na ibang bansa. Grabe, di ba? Dito na lang hindi ka tanggap-tanggap. Diba? 'Di ba? Hindi ka tanggap-tanggap. Hindi naman dati nangyayari 'yan eh. So bakit natin sila kailangan tindihin kung sila mau-offend o hindi? Anong pakialam natin sa China? Ano ba presidente ba ang China ng Pilipinas? Sinanay ni Mao Digs nga eh, yun nga yun eh. Hindi ito yung hindi na-realize nare ng mga DD shit. Ito yung hindi nila nakikita kasi nga they're just trying to ignore it or probably they will only see what their eyes want to see. In short, nagbubulag-bulagan sila sa naging resulta ng pakikipagkaibigan ng Pilipinas sa panahon ni Maudig sa loob ng anim na taon sa China. Ito, isa yan. Na binabalita ngayon na dapat hindi masamain ang China, dapat ang China hindi tingnan to, eh parang nagpuporbok. What the heck? Di ba? Tuloy natin to. Hindi tayo naghahanap ng away. Oh, see that? Hmm. Tayo naman ay naaway. Oh. China now is obviously uh, is what they call a competitor of the United States. But we're not siding with the United States because of that. We're simply See? following what we feel is our national interest. See, do, do you think do we need to have this statement sa so, mga ambassador natin? Kailangan ba natin ipaliwanag sa media na hindi naman natin inaaway ang China? First of all, we never even attempt, even an inch, na attempt natin na awayin natin ng China never it never happened Shout out brother go uh, go Philippines di ba Tapos ngayon tayo pa nagpapaliwanag Kung pupunta tayo ng US pupunta tayo ng Australia Japan kailangan pa natin kailangan pang ibalita ng media natin na wag sanang ng masamain to ng China Tingnan niyo yung naging reflection na tingnan niyo yung naging resulta ng pamamahalaan nito ni Mao Diggs. Kung bihira talaga. Shout out sa ano, uh, motion science. Ha? Uh. Sunday Calma, shout out po sa inyo. Hana, Jane Reyes, shout out po sa inyo. Baby Ruth, hello. Di ba? Grabe, di ba? Grabe, para bang kailangan ng approval ng China kung sinong kakausapin natin? Ha? Maudigs? Don Keng shout out sa'yo. President now jibes with the United States. Mm -hmm. That's all there is to it. Said. Aminado, said this is, na this is a, a clear indication that Secretary, the Foreign Ministry of the Philippines to the United States, nagpapaliwanag pa. Ang China ba nagpapaliwanag kung pupunta sila sa Russia? Ha? Nagpapaliwanag ba sila sa ibang bansa? Nagsasabi ba ang China na sana hindi tumasamain ang Pilipinas? O sana hindi ito masamain ng ibang bansa ng US or ng Japan kung pupunta kami ng Russia? Tayo lang. Ito yung naging resulta. Sinasabi ko sa inyo. Ito yun. Nakilangan pa na atin intindihin yung mararamdaman nung, nung China na yan pagpupunta tayo at makikipagpulang ang Pangulo natin sa ibang bansa. At kailangan pang i-televise yan. Alam mo, katawa-tawa tayo dyan eh, honest to goodness. Kasi nakikita ng China, pambihira, ito na yung anim na taon na pinaghirapan natin na intung si Maudigs. Tingnan nyo ang Pilipinas katawa-tawa. Paglalabas ang Pangulo nila, sasabihin nila sa balita nila, sana hindi masama ito ng China. Tingnan nyo nga. Diba? Kalokohan eh. anima. Diba? Ang bihira talaga. Take you mind, shout out sa'yo. Arvin G Vlog, shout Di ba? Bihira China ka mo ka talaga. Yan ang, yan ang, bumoto ba kayo ng Duterte? Bahala sila sa mga agresibong pangaras ng China sa mga barko ng Pilipinas. Sa ngayon, dalawang senador ng Amerika ang naghain ng panukala na layong magbigay ng kabuang 2.5 billion dollars na grant sa Pilipinas. Oo. 2.5 billion dollars na grant sa Pilipinas. Two senators from the United States. Well, did we did we ask for it? No, probably not. Probably yes. We don't know. Are we going to benefit from that? Yes. Is it only single person will benefit? No. Who's going to benefit? The Philippines, the Filipino and our sovereign rights. iba Hindi ba dapat maging masaya tayo diyan? Hindi pero yung mga dutae supporter eh ngaw na parang masama pa tong mangyayari. Sige, galitin niyo ang China. Gegerahin tayo. Kaya nga hindi ko maintindihan yung inakyat kong yung inakyat kong vlogger nila at yung Warren gusto daw makipagera ni BBM Hindi <laughs> mali. Gusto makipaggera pambihira naman, gusto mo ipag-gera, di sana. Ang, ang, ang eto na lang, kung gusto mo ipag ng Pangulo, simple lang eh. Banggain nila yung isang banggain nila yung ano ng China, may mamatay diyan gera na. Hindi na natin pum kailangan pumunta ng ano, pumunta ng US. Parang ganito lang yan, DJ, pwede ba ako mag-post sa aking YouTube channel? <laughs> Tama. Tama, Sunday Kalma. Di ba? ah Nakakabwisit eh. Pabihira eh. mo pa yung mo i pakiramdam ano yung feelings ng China pag nagpunta tayo ng ibang bansa eh. This is absurd. Yung animal na to. ba? Diba? Tama si ano eh. Sunday calm eh. Magpapaalam kayo sa akin pag mag-post kayo sa YouTube channel nyo ha. Ikaw takero pag maglalive ka magpaalam ka muna sa akin ha. <laughs> Ganon ka simple natin pwedeng i- I-example tong pambira dati walang ganyan. Ngayon meron na nang yang Maldives to. Tuloy natin to para palakasin ang depensa laban sa pangaras ng China. Sa kabila niyan, hindi raw dapat masamain ng China ang Maritime Joint si. Patrol ng Amerika, Japan at Pilipinas. Naglabas naman ang pahayag ang Chinese Embassy sa Pilipinas kaugnay sa umunay Gentleman's Agreement sa pagitan ng nadating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping. Sabi lang ng tagapagsalita ng Chinese Embassy, dapat idaan sa mapayapang negosasyon ang agawang... naman na yan, dapat idaan sa mapayapang resolusyon ang agawan sa teritoryo pambihira ilang ilang taon na nating ginagawa yan ganun pa rin ang yung naratibo para kay Siramplaka Peace and stability China always believe that territorial dispute should be settled peacefully through negotiation come on how many times we have to negotiate and let them understand that we are just asking for our sovereign rights and because that's our rights How many times we have to let them understand that? Ilang beses? Hindi nila naintindihan? Tapos they will always ask for this? Ha? Settle in a peaceful through negotiation? You guys can kiss my ass. Di tiba pa? Wala na Ganyan na lagi sinasabi nila eh. Ganyan lagi ang bukang bibig ng mga yan eh. Ang tanong ba, they are Naging sincere, naging ba sila? Oh. Hindi naman Eh. Animal. Pero bago 'yan, dapat daw munang magkaroon ng dialogo para dialogo maayos sa mga, na mga hindi pagkakasundo ng dalawang bansa. Hindi rin daw sumunod sa mga kasunduan oh, ng Pilipinas. Hindi sumunod sa kasunduan ng Pilipinas. Ano bang kasunduan? Gentleman's agreement. Mamaya sasabihin ni Mao Diggs. Oh, nilaglag niya na si Roque. Oh, <laughs> shoutout kay Ninyo ha Miss you, miss you, love you, love you. <laughs> Kuya Ninyo Barsaga ang nag-iisang Kuya Ninyo Barsaga Ayan. Shoutout, shoutout sa'yo kay Ninyo ha Welcome, welcome sa live ha Diba, ilang beses na ba natin ito ginawa? Hindi ko alam sa panahon ni Maudigs kung may ganito eh Ang alam ko mo, oo lang si Maudigs eh Titingin lang siya kay si Jinping Oo ng oo Oo kaya laging mahirap ang sitwasyon sa Ayungin Shoal. Samantala, tatalakay din sa trilateral summit ang mga posibleng investment ng tatlong bansa. Kabilang dyan ang paggamit ng mas ligtas at mas malinis na nuclear energy. Naghahanap din ng partner ng Pilipinas para sa exploration sa West Philippine Sea. Ito na yung sinasabi ko. This is the best part. Why? Ginawa na to ng Indonesia ng Vietnam or Indonesia and Malaysia. They explored oil between their what? Sovereign, um, tawag dito yung um, nila o EEZ nila. Ano sinabi ng China sa kanila? Pag nag-explore kayo ng oil diyan sa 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 sa, sa nyo or EEZ nyo, malilintikhan kayo. Wala naman nagawa ang China. So I think this is a very good move for the government. Pag meron tayong naka-partner from United States, to start exploring oil dyan mismo sa EEZ natin at EEZ. Bakit? Sa atin yan eh. May rights tayo dyan eh. O, oh, magre-reklamo ang China dyan? Magpapaalam tayo sa China? Charlene Kim, shoutout sa'yo ha. Lovely G, shoutout. Maraming salamat. ba? Diba? O, oh, tuloy natin to. Maganda to guys. Itong, itong paghahanap ng partner to explore oil, gas, and natural resources, or minerals yan mismo sa EZZ natin, easy EZ or EEZ natin. And we don't have to, ano, we don't have to ask permission from China. Di ba? F them. Meron ding interes sa larangan ng infrastruktura, semiconductor, manufacturing ng solar panels at makabagong teknolohiya. Pagkatapos ng summit, aabot sa $100 billion sa investment ang inaasang malilikom ng Pilipinas mula sa Amerika at Japan sa loob ng limang taon. See that? 100 billion dollars but this is just a projection okay we cannot expect na it will reach 100 billion realistically this is just a projection or hopeful na sana ito yung maging bunga but still but still this is this is a very very good move for us and uh, it's it's it shows to the international community na etong ginagawa ng ating administrasyon nakakakuha na ng atensyon, nakakapagkaroon na ng resulta. 'Di ba? Hindi man yung hindi man yung actual result na resulta na hinihintay natin, pero eto na 'yon, baby step. Baby step na. Raul Magbayo Shoutout sa Obito Ocho Shoutout sa yo Tuloy natin 'to. Bok Ruth Bokruth, bago nga magaganap ang Trilateral Summit, ay nagkaroon na ng bilateral meeting sa pagitan ni Foreign, Foreign Affairs Secretary Manalo at ang Japanese Foreign Minister. Bukod dyan, anumang oras ay pwede na magsimula naman ang bilateral meeting ni President Bongbong Marcos at US President Joe Biden. Bok Ruth. Mula Washington DC maraming salamat Shaila Francisco Yeah na guys a good news to good news to sobrang good news to and I'm um, I applaud uh, the president the administration sa sa ginagawa nila tong move no. not because nandito ako sa US no no this is a very good this is very bene, very bene, benef, bene, benefactors dito hindi lang Pilipinas hindi lang Japan even some other neighboring countries diyan sa sa South China Sea Ngayon ito ang sinasabi ko sa inyo sa mga DD shit. Ang China, they always saying no we have to go through a series of talks para mapag-usapan ng mapayapa yung agawan ng teritoryo diyan. Eh bakit hindi kayo mag-reach out? <laughs> bakit kayo hindi ang mag-reach out sa mga Pilipino? So, hindi lang sa Pilipinas, even sa other countries, but hindi kayo magpadala kung seryoso kayo at sincere sila sa kanilang among uh, na magkaroon ng peaceful dialogue diyan sa pinag-aagawan teritoryo eh kayo naman ang pumunta kayo naman ang pumunta ng Pilipinas di ba kayo ang magpadala ng emisaryo niyo Magpabadala kayo ng emisaryo niyo sa Pilipinas ipakita niyo sincere kayo na gusto niyo ayusin 'yan hindi naman namin hindi naman kayo tatakwil ng pangulong Bongbong Marcos di ba so guys eto na Kanina, nagkaharap na po ang tatlong leader ng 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 mga bansa, US, Japan at uh, Pilipinas. Ito, pakinggan natin. President, Mr. Prime Minister. Hmm. Today uh, we mark a historic moment. Yes. The first ever leader summit between the United States, hmm. Japan and the Philippines. The first ever leader summit between United States, Japan and the Philippines. This is very historical, guys. Pero siyempre sa DD shit, iba ang iba interpretasyon nila diyan. Ayun na, ayun na. Humihingi na ng tulong si BBM sa Amerika kasi gusto ng girahin ni BBM ang ano, ang China, mga bobo. <laughs> mga bobo talaga kayo. Tsaka tanga. And it's truly an honor to have you both here as we begin this new era of a partnership. As you've heard me say before, a great deal of history in our world will be written in the Indo-Pacific over the coming years. Yes. And the three, as the three allies, three steadfast partners, and three proud democracies representing a half a billion people, and today we commit to writing that story. and a future together. Ay, to. to build in the Indo pacific that is free, open, prosperous, and secure for all. See? Free, open, prosperous, and secure to all. Anong ibig sabihin nun? Meron bang sinabi doon na gera? Ha? Huh? Secure. Prosperous. Free. Diba? Oh, Masagana. Prosperous, masagana. Ulitin nga natin. Oh, secure for all. Ulitin natin. Open, prosperous. Open, prosperous and secure for all. Open, prosperous and secure to all, tatlo. Oh, bukas, ligtas, masagana. Napaka-na, int- translate ko na sa mga DDSeta bukas, ligtas, masagana. Diyan sa Indo-Pacific. So asan diyan ang gera? Asan yon yung gera na sinasabi ng mga DD shit? Mga oh, bobo. This afternoon, we'll discuss a few key areas where our nations are First, technology and clean energy. Mm. securing our semiconductor supply chain from security to expanding trusted telecommunications in the philippines to building clean energy workforce to expanding our cooperation across the entire board second we're deepening our maritime and security ties. Yes. This is something I know you've discussed with Vice President Harris during her travel to the Indo-Pacific. And I want to be clear. the United States, the United States' defense commitments to Japan and to the Philippines are ironclad. Ironclad. Okay? Ironclad. Ang depensa the United States sa Japan at sa Pilipinas, hindi lang sa Pilipinas. Okay? matibay pa sa bato, sa bakal. May doon siya rin. channel before, siya rin. Any attack on Philippine aircraft, vessels, or armed forces in the South China Sea would invoke our mutual defense treaty. Oh. Finally, that's clear. That's very clear. Any attack, it will invoke the mutual defense treaty. I'm proud to announce we're launching an economic corridor you in the ta. Philippines hmm. as part of the G7's Partnership for Global Infrastructure and Investment. This is the first corridor in the Indo Pacific. Uh, economic corridor first in the Philippines, first in the Indo Pacific. It means more jobs for people across the entire region. It means more investment in sectors critical to our future clean energy, ports railroads, agriculture, now uh, see, more job ports, railroad, and agriculture, and much more. i'm looking forward to discussing all this with all of you. but first, mr. president, i'm going to hand it over to you, president marcos. thank you very much, uh, mr. president. Uh, right. and, uh, right. once again, uh, allow me to uh, thank you for hosting us. Uh, Uh, Prime Minister Kishida and myself uh, in the White House for this uh, very important agreement which uh, we are going to formalize today. Shout we out, meet Louisa today Fernandez. as Shout friends Thank and you. partners bound by a shared vision and pursuit of a peaceful, stable, and prosperous Indo-Pacific. It is a partnership same. born... It's, it's the same thing. Yun din na sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos. Stable, peaceful, Indo-Pacific. Ano pa yung isa? Prosperous, diba? stable, peaceful, prosperous Indo-Pacific. Asan ang gera? Mga animal. out of convenience nor of expediency, but as a natural progression of a deepening relation and robust cooperation amongst our three countries. Linked by a profound respect... O baka naman sabihin ng mga DD shit dyan, bakit nagbabasa si Paulo Bongbong Marcos? <laughs> baka <laughs> na lang yun ang sabihin nila ha o baka may binabasa yan <laughs> alam nyo na may magsasalita ng ganyan but may binabasa yan may kodigo <laughs> <laughs> For democracy, good governance, and the rule of law. Today's historic summit is a culmination of several preparatory engagements between our foreign ministries, our national security advisors, and our vice ministers, as well as the conduct of trilateral maritime exercises and joint development cooperation. But this meeting can be just a beginning. Facing the complex challenges of our time requires concerted efforts on everyone's part, a dedication to a common purpose, and an unwavering commitment to the rules based international order. This is a meeting that looks ahead. As we deepen our ties and enhance our coordination, we seek to identify ways of growing our economies and making them more resilient, yes. climate proofing our our cities and our societies, sustaining our development progress, and forging a peaceful world for the next generation. Mm -hmm. peaceful world. today's summit is an opportunity to define the future that we want and how we intend to achieve it together. thank you, and i wish us all a successful meeting. see that? oh, is there any? words or sentences or sentence or paragraph na threaten against sa China sa, sa sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos? Na gagamitin ng mga DDS? Is there any? Wala. Obviously, malinaw dito kung ano yung gustong maging resulta netong meeting na to. Prosperous, secure, di ba? Open, safe, Diba? Uh. Very much appreciated. Are are the first ever Japan-US-Philippines uh, uh, summit, and I'd uh, like to uh, extend my uh, deep gratitude to uh, President uh, Biden for uh, your uh, leadership uh, and uh, President uh, Marcos. We uh, met last uh, year in uh, December, uh, and what a pleasure uh, it is to uh, see you once again. Uh, in the midst of uh, compound uh, crisis uh, faced by the uh, global, uh, global uh, community, uh, multi-layered cooperation uh, between uh, allies, uh, allies uh, and uh, like-minded Yeah. and mind this guys ah huh? they never mentioned china on this speech they never mentioned china so what ano ang ano ang kinakabahala ng china dito sa meeting na to ano ha huh? e even the even the ano the speech ni si Pangulong bongbong marco is still lumilinya dun sa international law Essential if we are to maintain and bolster a free and open international order based on the rule of law. <laughs> Today's meeting will make history as an occasion that significantly pushed forward such initiative. Japan, the U.S., and the Philippines are maritime nations connected by the Pacific Ocean and our natural partners. We share fundamental values and principles and have. A Supported regional economic development. In order to secure peace and prosperity in the Indo Pacific, I hope to reaffirm our intention to further strengthen trilateral cooperation and to present the specific way forward through today's meeting. Thank you. All of them are speaking the same language prosperous, safe, open. Bukas Ligtas Masagana same, same, They speak the same language dito sa, dito sa opening statement dila, sa meeting na to. Mr. Prime Minister Put it simply When we stand as one We're able to forge A better future for all And uh, that's what this New uh, Trilad is all about In my view Building a better future For people across the Indo-Pacific And quite frankly Beyond, around the world So thank you both for being here, and I look forward to this first summit and many more in the years ahead. And as we say goodbye to the press, we'll wait a minute here and we'll get moving. See? Oh. Di ba? Oh, ang ganda nung ang ganda nung mga sina Ito, this is just an opening statement for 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 the Philippines, United States and Japan. Pero tinutumbok dito ang isang misyon. Ano? Bukas, ligtas at masaga ng Indo-Pacific. Masaga ng ekonomiya sa lahat ng bansa, sa Pilipinas lalo. Investment sa ekonomiya ng Pilipinas. So ano ang sasabihin ng mga DDS dito? Nako, tinitrigger nyo ang, ang China, magagalit ang China. Anong pakialam namin kung magalit ang China? Ha? Anong pakialam natin kung magalit ang China? Kailangan natin intindihin nararamdaman ng China? Ni si Jingpin? Jinping? <laughs> diba? Kailangan natin tindihin yun? Mga itong uh, mga Hindi uh, ko alam kung anong utak mayroon kayo. O, eto na. Reaction na natin to si Mau digs Kung ano-ano naman ang pinagsasabi. Okay. So yan ang good news ha guys. Good news yan. Napakaganda niyang balita na yan. Pero syempre sa mga DDC hindi. Kasi nga nagpasaklolo na kay Uncle Sam. Uh, ano pa? Yung sinasabi ni Banat Bay, palit ulo daw si Pastor Kanor. <laughs> Bobo talaga. Anong pakialam ni Biden kay Pastor? Ah, <laughs> uh, sige na, eto na para mainis kay lalo. <laughs> May sasabihin daw si Sara. Pasok. Feishang, Gaoxing, Qi, Xixiang, Zhuangku, Guojia, Chu Xi, Xi Jinping, Yan, Chong Hu Xi, eh. Fei Lu Pin, Tashir, ta Wang Xinyan, ta ta Ho. <laughs> Diyan ka muna. Mamaya tayo mag-usap. Tsaka hindi namin naintindihan ng Mandarin. Okay. Mag-Tagalog ka. Kung okay, mag-English ka. BP ka maman din ng Pilipinas. Langya talaga, oh. <laughs> ah, ito na. Ito na po yung inuman session ng mga DDS. Dito, eh, dapat nga magdadala ako ng alak eh, kaso. <laughs> Kasi ang tagal umikot tong baso sa inuman dito eh. Sinto na din mandarin ni BP. Buisit <laughs> na Sarah yan. Dito, inuman to eh. Inuman session. So, parang may mga amat sa'yo nag-uusap dito. Pakinggan natin. Baka pwede pagtripan. <laughs> Pasok. It's The Act of the President. Ah. Correct. But behind that Act of the President. Ah. I will educate you. Na, I cannot make a move relative to the security of the country without asking the military and the national security council. Ba bakit laging laging involved ang military sa move na gagawin mo na gusto mo lang ipamukha sa China na you have, you have we have our sovereign rights. Bakit ganon? Bakit pa laging ganoon, Maudigs? Tagay ka muna. <laughs> Baka magalit yung mga DDS sa akin. <laughs> Tagay muna. Mamaya, mamaya. Medyo may amat sa ito mamaya. Eh. Usapan lasing to eh. Tama si Alvarez oh. oh shot na. yung agreement yeah, na lasing yan. Lasing na. Ah. Kung totoo, nasabi ko na sa mga militar yeah. You should not keep anything secret. <laughs> when you're talking about the national security. Ang mga military nandyan talaga yan. Alam mo, Maud, Maudig, sa dami ng kwento mo, hindi namin alam kung anong totoo. kada, yourself. kada zona mo, magkikwento ka. Kada zona mo noon, nung ikaw ay nakaupo as president, so, magsosona, magkikwento. Kwento ng kwento. Diba? Kwento ng kwento yan. O, si sinong nakakaalala na zona nito? anim na taon, so na, kwento. Mura, kwento. Mura, kwento, mura. No comment ako diyan Sir DJ Agnes Sakalka. Okay lang 'yan. 'Di ba? Dito kwento pa rin. Nandiyan man si Anyo. He was my my national security adviser. Adviser mo yan, bong-bong. Tanungin mo kung mayroong bang gentleman's agreement. O, oh, Rocky, yari <laughs> ka. Nilaglag na si Rocky dito. Nilaglag na. Sabi ko sa inyo eh, isa doon sa dati niyang spokesperson, malalaglag dyan. So dito, ang nilaglag dito, sino? Si Rocky. Pero may sinabi ang China regarding just sa gentleman's agreement na yan. Ayan, no? <laughs> April 11. Gusto nyo basahin natin? <laughs> Mamaya na. Mamaya na natin basahin yan. Maaga pa. Tuloy natin to. Glenn, siya channel, ha? Ah. Chat mo na! Shot na. Ang tagal sumat. Ba't ang tagal sumat nun? Galit? Tagal pa yung baso. Tagal. <laughs> Aywan ko. Ayaw kong mag-insulto. Eh, eh, inumpisahan mo eh. Wow. Inumpisahan mo? Kung tinawagan mo sana ako, di hindi ka makatanggap nito. Ikaw putang ina ka, hindi ka tapos hanggang second year college. Yan ka magaling! <laughs> Yan ka magaling magmura. Diyan ka magaling manginsulto. 'Di ba? Si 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 himo pa si Pangulong Bongbong Marcos, hindi ka tinawagan. <laughs> diyan ka magaling. May amat sa batay diyan, Chong. Ha? Diyan tayo eh. Asa ah, na ba si may commercial ako dito eh. Wala akong sinabi. <laughs> Sandali, <laughs> Sandali ah uh, guys ah. i Stop share ko lang to. Kunin ko lang yung commercial ko. I-remind -re ko lang to si si ano. Si Pangulong Duterte. Wala akong sinabi. Papatayin ako ni Marcos. <laughs> Mamaya kasi marinig na naman natin yun eh. Andali ah. Isis Pa. I ano ko lang, ire-remind ko lang to si Pangulong Duterte. Sa mga ay nako po, sang bihira buhay to. <laughs> ay bakit mo siya na yon? Nandiyan ka na ba? Dali ah. Dadali ah. Wala akong sinabing ganyan. Patayin man ako ni Marcos. Wala akong sinabi. even if you kill me 1000 times, wala akong sinabi. <laughs> Ah, uh, ito, ito, ito. I-remind lang natin. I-remind lang natin si Tatay Digong. Baka kasi marinig natin to ulit. Ha? Pasensya ka na, Tatay Digong, ha? Sa dami ng sinabi mo, hindi na namin alam kung ano yung totoo. Tapos ngayon, bumurahin mo na naman. Lalaiti mo na naman ang Pakulong Bongbong Marcos. Bakit? Naiingit ka ba sa mga ina-achieve niya? Shout out, Tol Tapuan. Kaya supportan niyo po si Tol Tapuan, ha? Ha? Diyos ko. Dali ah, ito, ito. I-remind lang natin to si dating Pakulong Duterte. Wala akong sinabing ganyan. Sabi niya, may addict tayong presidente, PI. Ina. Hmm. <laughs> I-remind natin, ha? Sige. Wow. Reminder lang to, Tatay Digong. Para at least eh, may reminder ka. Okay? Joshua Corpus, nandiyan ba si Joshua Corpus? Uy, shout out sa'yo, brother. Joshua Corpo, shout ha. Ah. Remind lang natin. Remind natin si Tatay, Tatay Diggs. Oh, uh, ito yung mga sinasabi mo noon eh. Diba? ba? Uh, uh, ano sabi mo dito? Oh. Uh, ayan May drug addict, addict tayo na presidente. presidente. A few moments later. Wala akong sinabi na gano'n. <laughs> Making, taking a drug. <laughs> Pero kung sabihin mo, adik, wala akong sinabi ng gano'n. Ah! Digong nyo. <laughs> uh, baka marinig nga si natin ulit to. Okay, so nandyan lang yan, backup. Dito, mumurahin na naman si Paolo Bongbong Marcos eh. Uh, pasok. Me, Dumaan ako sa lahat ng taga foreign affairs. Ay, Paul Castro, shout si out po. Thank you. Thank you po. Aleval, shout Si Ambassador Terona. Hindi ko maintindihan. Anong kina? Bakit pagka ito magle-lecture, le-lecture siya kay Pangulong Bongbong Marcos, bakit kailangan laging may kasamang panglalait nung, nung ng Pangulo? Bakit laging may pagmumura? Bakit kailangan laging tinitira yung personalidad ng Pangulo? Bakit laging gano'n? Hindi ba pwedeng madisenteng pangangaral ang binibigay mo? Na walang pagmumura? Ha? Na walang PI? At walang sabi, second year college lang tinapos mo? Hindi ba pwedeng, pwede bang, hindi ba pwedeng maayos? Kaya yung mga aso mo, ganyan din eh. Sa bagay, like amo, like aso. Wala. Wala tayong magagawa dyan. Di ba? Tuloy natin. O, Diana. Well, I, si, si David Rapos. Tropa kill, shout out sa'yo. Ha? Then si Maria Sison. Shout, shout shout, muna, tatang. Tagal lang siya to, sa ilip na yung katabi mo. Doon ako medyo nag, konting uh... Thank you Shirley Ordonez, shout sabihin, out ta thank you so much kayo sa akin Wala <laughs> Tamang hinala <laughs> Wala naman nagsasabing mas marunong sila sa iyo Ano si sinasabi mo Walang nagsasabing mas marunong sila sa iyo o mas matalino sila sa iyo. Walang nag claim sa iyo na nga eh lahat eh. Ako, sasabihin ko na, Tatay Digong, sa'yo na lahat, ikaw na pinakamagaling na presidente ng Pilipinas. Sa'yo na yan. Sa'yong sa'yo na. So, ano sinasabi mong mas magaling? Wala naman nang sasaltang ganon. Shut na. <laughs> Shut na tayo. Ayaw siya ba to? Naiinip na yung katabi mo. Nakataob na yung baso. Pasyating na yan. <laughs> <laughs> no problem, Teki Mind. Sige, supportahan niyo po si Teki Mind. Ha. Si Tolta po ang Joshua, Joshua Corpus. Supportahan niyo po yung mga yan. Ha? Mga kasamahan natin na vlogger po yung mga yan. O, sige, pakinggan natin to. Alam kong ginagawa ko. Oh, wala naman. Wala naman nagsasabing hindi mo alam ang ginagawa mo. Ba't ba tamang hinala ka? Maudigs. Bira talaga to. Diplomatic and consular procedure. Ang problema kasi sa'yo, tamang hinala ka, nagtatanong lang naman. Tsaka yung mga amuyong mo kasi, ang iingay nila. Hindi mo pagsabihan. Ang iingay ng mga amuyong mo. Si roke ang ingay. O oh, ayan, di ba? Ang iingay nila eh. Tapos ngayon, sisihin -si -si mo si Paulo Bongbong Marcos kasi nagtanong. <laughs> sabihin mo mas marunong ka. Wala naman lang siyasabing hindi ka marunong or hindi ka matalino. Teacher daw niya, si... oh, 'di ba? Teacher niya si Professor niya talaga si Joma. DJ Mr. DJ music lover shoutout sa ah. 'Di ba? Sabi ko nga sa kanya na yan eh. Sa inyo na yan. Sa inyo na yung title na yan. Wala na akong pakialam dyan. Sa inyo na. Di ba? Sa inyo na yan. Lang niya oh. Shut na. Tagal siya At <laughs> tagal siya Puro kwento. Master ko po yan. Dumaan ako dyan. Okay. Sige. Thank you. <laughs> Ayun okay, na. No, ayan. No, Tinan mo. Oh. Naka, hindi na nakapesyo kasama mo, uminom na tuloy. Ang tagal mo kasing magpaikot ng ano. <laughs> diba? Ang tagal eh. oh pasok. Okay, questions. Uh, edit. Ah, okay. Jermelina Laporte. Ano yung pulutan nyo? Ay, hindi. Uh, Mayor, I just want to know about uh, your writing. Sa new recollection po, um, was there a written agreement and was it binding? If you are Ma looking into the documents, let Mababalang, me... Mababa na yung amats, bilisan nyo. <laughs> <laughs> bilisan nyo. Mababa na yung tama. Mamaya, <laughs> magsasalita na naman ng ganito yan. Wala akong sinabi na gano'n. <laughs> Making, taking a drug <laughs> Mamaya makakarinig naman tayo niyan. Bilisan niyo. Ay, mga nagtatanong, wag yung huwag yung bagalan. Ang bihira talaga kayo. Bilisan niyo magtanong. Eh, ay, sige, pang uh, to. Uh. Oh. Pero mo, may pang-shot ta tayo for from Leticia, $5. <laughs> thank you. Ha. Thank you so much, Leticia. Thank you, thank you so much. I appreciate it. Okay, pasok. O umiinom na ulit 'yung isa. Ang tagal niyo kasi paigutin 'yung bote. Yes, yes, sir. And also sir, uh Maraming agreement. Yan, madami agreement. When you're dealing with the uh foreign relations. Maraming agreement yan. Not only with China. But with all. Hindi all. specific naman ang tanong eh. Tatay Digong eh sa China. Bakit ba parang Ayun yes, na, bababa na amat so pipigit na. Hindi ya basta-basta na lang sabihin mo na what's sa panit time. Uh, about what... Time? Wala nagsasabi. Nagtatalong ang reporter sa eh. Ikaw yung nagsasabi nun eh. Ang bira talaga ito. Papatiyaw, shoutout. Big Eldrin, shoutout. Okay spokesperson, former spokesperson Harry Roque uh, mentioned eh, lag -lag nila. that ilalaglag niya ilalaglag niya na si, si Roque dito <laughs> dal, dal mo kasi eh Roque yan ilaglag ka tuloy <laughs> uh, the agreement uh, ban the the, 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 uh, the gentleman agreement mamamil um, tilitino shout out po parang binisan nyo Naiinip nang mag-shot. Yeah, what he mentioned was... <coughs> yeah, tagay tayo. Um, yeah, walang pwede... Hindi kayong pulutan yan. Tagay na. <laughs> eh na, walang pulutan. Malalasing kagad yung boy. <laughs> Construction materials that can be brought to the BRP, Sierra Madre, and only food and water. Uh, yun daw ang content ng agreement. As is where is nga. Yeah. Parang nasing no. bring ano? in materials to repair and improve. Ano ba pinapainom niyo kay Tatay Digong? Ba't parang nalalasing dito sa sa ano, sa sa usapan, sa tanong sa reporter? <laughs> pinainom ng tubig. Tubig may pinainom nyo. Ha? Ba't parang lasing na <laughs> Labasan niyo ng isang platitong mani para di nalasan. Bira. 51 billion nasaan? Shoutout out sa'yo. Wala, yan. Wala pala. Oh, shot. Totoo yan. Shot. No agreement. Oh, no agreement. As is, where is. Oh, yari ka, Roque. Tinaglag <laughs> ka na. No agreement. Ano kayo sasabihin ni, si, ni Harry Roque? Ano kayo sasabihin ni Harry Roque? Ha? <laughs> Nagtatanong si Badong, bakit daw may ang pulutan na, na binigay sa kanya? <laughs> <laughs> si Badong wala eh, no? Mr. Somebody siya, ano't ha? O, walang agreement. Atorne Harry Roque, kala ko ba meron? Oh. Pambi. <laughs> Yan So, bawal ang construction materials? Well, Kaya na isang tapunin siya, Sarah. is Be, low baby root, eh. kasi kung Sierra Madre pa lang if allowed batagal na ng repair yan nakawin na yan uh, dito shot ulit yan yeah. suma-shot tayong katabi mo tatay digong ikaw di ka suma ulit <laughs> binding sa present administration well if he's brave enough kaya gusto ko sabi ko nandyan mo kaya yung Amerika why don't the Philippine Navy uh, get a itong panghila at it. Si? Ito na 'yung sinasabi ko sa inyo eh. Ang tapang-tapang magmura, ang tapang-tapang mangalipusta ng presidente ng Pilipinas at kung sino-sino. May karapatan tayong ayusin 'yung Sierra Madre. Sasabihin mo if you are brave enough, eh nandiyan niya sa iisid natin. Sino ba talaga ang totoong weak? O sino talaga 'yung totoong nagtatapang-tapangan lang? Narinig niyo sinabi, if he brave enough, hilahin niya ng Navy. Baka na marinig na naman namin to sa'yo. Wala akong sinabi na gano'n. <laughs> Making, taking a drug. Baka marinig na naman namin yan bukas. Bukas makalawa. Si Alvarez mukhang lasing na. <laughs> Ay, kaso doon pero no agreement. Hindi isipin mo, Takero, ang tapang-tapang tapos ngayon. If you are brave enough. <laughs> Asa ba yung tapang talaga dun? Ulitin nga natin. If he's brave enough, kaya gusto ko sabi ko, nandiyan mo kaya yung Amerika, why don't the Philippine Navy Ramil Cruz, uh, shout out, get a itong panghila shot na at repair it Or wag na yan. Nandiyan. bakit? Bakit? Refer, yatin yun. Bakit ba? Ito'y sinasabi ko nga eh, na naratibo na naipakain na, ipa, na ipakain sa atin sa loob ng anim na taon. Kaya tuloy, yung galaw natin, kailangan, ang concern natin, hindi ma-offend ang China. di ba Kada galaw ng Pilipinas, ang intindi natin ay dapat hindi ma-offend ng China. Ay dapat hindi dapat ma masaling ang damdamin ng China. Yan yun, diyan nagsimula. Eh mga ganyan-ganyan na ano. 'Di ba? Tapos itananim na naman sa kaisipan ng mga Pilipino, takot. gegerahin tayo, there will be bloodshed. 'Di ba? Yan ang tinanim. Oh, pati media ngayon, ibabalita, pati ambassador natin ngayon, pag nagsalita, gumalaw ang presidente, free will natin, pag usap sa kainin ng bansa, hindi naman tayo ang nagsisimula ng gulo sa China. Sana wag masamain ng China, pambihira talaga. Tapos sasabihin nyo, matapang, matapang mang alipusta at mang lait. Diyos ko po. Magayang Amerika, <clears throat> occupy the islands and drive the Chinese away. Hindi eh, naman yun ang pinag-uusapan eh. Alam mo naman yun eh. Ang lakas naman ang tama na itong mga to. <laughs> Hindi yun ang usap. Ano ba? Lasing na ba tayo? Tatay Diggs? Ha? May tama na ba tayo? <laughs> Tagay! Tagay! Tangay lang, inom lang. Mayor, in the context of Secretary of State, it was uh, given the as is for it. Huwag bigyan yung pulutan, nakakatulog na. The sheep there will be able to run. Yung isa ko ng pulutan, hindi ka binibigyan, no? <laughs> Dapat to, hindi ano eh. Hindi press concession, inuman session to. Alam mo yung mga, yung mga retiree na matatanda tapos may diabetes tapos nagkaya yung magkwentuhan. Kahit anong kwento, sakin sa natin tapos may inumin sila dyan. Ganyan. yan. <laughs> true. tuloy natin. If it, if it will, rot there, it will be And Yes, it will, it will be... Ayan na, na. ito na. sabi ko kay barkaus stop complaining and expounding on it. Do it and repair. Sino ba nagko-complain? Unang-una. <laughs> nagtatanong. Pinapainit yung ulo eh. Bigyan niyo na na shot yan. Tiyo pa yung shoutout ha. Bigyan niyo na shot yan uy. Tsaka pulutan. Alvarez, bigyan mo na ang pulutan yan oh. Di mo kasi binibigyan ng pulutan. Yan <laughs> tuloy, umiinit ang ulo. Hindi naman nagko-complain, nagtatanong lang, na-alarma lang na bakit nga ganun? Nanganga pa. E paano ba niya malalaman yung usapan nyo kung hindi ka mag-ipag-cooperate? <clears throat> Imbes na magpaliwanag ka ng maayos, na itin mo pa yung Pangulo. Sasabihin mo, stop complaining. Yan ang sasabi ko sa kanila. Ah, pare. I challenge them. Para lasing no? na. No? man o ano, nasa gobyerno ngayon, di i-repair nila at gumawa sila doon ng mga bahay-bahay kung saan. If they are really ready for that, gawain na nila ngayon gusto nilang gawin ipatrol na nila yung Philippine Navy, the gray ships. E lang yung advice yan. Tapos sasabihin mo kanabukasan? Make it, take it. Sabihin sinabi na ganun. Moments later. Wala akong sinabi na ganun. <laughs> Baka marinig na naman namin yan, ha? Wala akong sinabing gano'n ha? Nakainom lang ako nung panahon na yun. <laughs> Ay, lako po. Talaga naman. Pensi BT siya anod sa'yo. And let us see what happens. Tapos na kami. Kung sabihin ni Marcos, all of your past presidents were failures. You didn't do anything about Sierra Madre. Mr. President... Kung sabihin, eh wala naman sinasabi. You... Hindi, sa bagay, ginamit naman yung kung, if, if, if naman eh. Hindi ko alam kung inaantok to, lasing na. Honestly. Pero mabangitin niya mamaya, mayroon daw siya pinupuntahan doon na inuman eh. <laughs> yes, ka po. Binigyan niyo ba ng tubig yan? Tubig ba'y pinainom niyo diyan? I am urging, I'm challenging you to go to Alonan with the ships and repair it. Yan. Yan ang naratibo. Takot na takot kay si Jingping. Sasabihin ng DDS, hindi yan yung ibig sabihin yan. Ayaw niyang mapahamak yung mga kababayan natin na nandun. gigirahin tayo ng China. Yan ang naratibo ng DDS. <laughs> Hindi tako si Tatay Digong. Mura nga ng mure Siya lang nga ng mura, no? chat, chat muna na. Ah, ang dapat. Siya tayo dyan wow, eh. <laughs> I can't. De, subukan nila. Ah, parang lasing na ako. Parang lasing, no? Hindi totoo. Bakit gano si Tatay Digong? Ito seryoso, bakit parang... Parang may tama ka dyan, Tatay Digong. Paka mamaya kung ano pinapainom nyo kay Tatay Digong dito sa botin binigay nyo, parang lasing. Kabit ako. Di ba? Di ba pagkaanakay nyo? Ng... Pare, subukan nyo. Alak pa. <laughs> Bakit ganon? Ako nagtatanong lang ha. Nagtatanong lang talaga ako. Kasi hindi naman siya ganyan magsalita eh. Hindi, baka pagod. Baka pagod. Baka siguro. <laughs> Ayaw namin ng gera. Oh, gera. Paano tayo pupunta sa gera? Ang talaga. Gera na. gera na daw. Sa tingin mo talaga gigirahin tayo ng China? ngayon pa. Alam na sa buo, tandaan nyo guys, pag isang pagkakamali ng China, nag-declare ng kahit anong, nako sabi ko sa inyo, baksak ang ekonomiya niyan. Ang China hindi makakagalaw mag-isa. Ang ekonomiya nila nakadepende sa mga investor sa iba-ibang bansa. Lalo na sa United States. Tandaan nyo, ang Apple, isa yan sa malaking investor ng China. Nasa ng Apple? Nasa United States. Hindi yan gaga hindi gagawin yan ng China. La ngayon pa. Kung kanya, hindi ba kagira? Hindi ko rin sinasabing in, hindi posible. Posible. Pero mag-iingat yung mga yan. Marcos, andyan yung Navy. Aldo Marano Sharot. You have O'Neil Sharot, sir. The iron clad guarantee of the Navy that they will U.S. Navy that they will all die. Hindi, ang tanong ko kasi, kung kung aayusin lang naman yung nadidiriorate na na Sierra Madre, bakit tayo gigirahin ng China? Bakit sila magpapaputok? I don't think so. Ito nga yung sinasabi ng isang analyst. Ang China, they're trying to win this war. etong war ng agawan ng teritoryo without firing a single shot. Yan ang ginagawa ng China ngayon. Anong pano pano nila nananal, pano sila nananalo dito by intimidation. By ano? By baliktarin yung mga sinasabi ng iba-ibang bansa, lalo na ng Pilipinas. Yan ang, nga, yan ang ginagawa ng China ngayon. They're trying to win this battle without firing any single shot. Hanggang sa makompleto nila yung kanilang ano, goal dyan sa South China Sea na magkaroon sila ng parang Hawaii. Ano yung Hawaii na yun? Estrat strategic point zone for them. Na para meron silang Hawaii. Ano ba yung Hawaii? Nasa ba Hawaii? Sa Pacific, di ba? May mga ano doon, may mga base doon, may base. Yun ang gustong gawin ng China dyan sa South, sa South China Sea. Kaya nga nila pinapanalo to by intimidation. Intimidate, ini-intimidate nila yung mga maliliit na bansa. Di ba? Propaganda dito, propaganda doon. Huwag kayong makialam dito. Huwag kayong magdala ng journalist. Oh. Huwag niyo ayusin yan, nabubulok niyo yung Sierra Madre kasi malilintikan kayo sa amin. Intimidation. Yan yun eh, yan ang totoo dyan. the Are we saying that the recent... Yan, yung Pogo na yan, isa pa yan. Maritime Cooperative uh, Cooperation uh, exercises. Oh, shut na! Of course. And even if Japan, Australia, uh, Philippines and the United States will uh, collaborate to repair this Sierra Madre. shout out. Still, it's an exercise in futility. Would you take that risk? Would you, diba? Go Would you take that risk? In Malaysia nga, they took the risk eh. To dig. To dig dun sa kanyang, sa kanilang iisid de eh, ng oil eh. 'di ba? Indonesia did the same thing. Anong ginawa ng Indonesia doon sa mga boat ng mga Chinese fishermen? Sinunog. Sinunog. Kinuha, inaresto yung mga Chinese fishermen, tapos sinunog yung barko ng ano, na Indonesia, yung mga fishermen na pumapasok sa kanila. Oh, may gera bang nangyari? Wala. Kasi nga, intimidation. Chat na. Ang <laughs> tagal lang siya, te. Ang pira naman, Oh. Right. Bring it, Japan. And the rest Napapayoon of the... na si tatay din kung wala pa yung shot Asian niya. Oy, mag, Asian may, may, oy, mag like naman kayo dyan. Nalalasing na yung mga kausap natin dito. Hindi pa kayo nagla-like dyan. Like <laughs> <laughs> Are you saying there will be a bloodshed? The what? There will be a bloodshed. War. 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 Wala akong sinabi. Yeah, sabi yeah. ko sa inyo eh. Sabi ko sa inyo, maririnig natin ito eh. Wala akong sinabi na ganun. <laughs> sabi ko na sa inyo, wala akong sinabi. <laughs> Di ba? O oh, ano? Wala lang sa akin. O, oh, wala nga sinabi eh. <laughs> Di ba? Sabi ko sa inyo eh. Ang bihira kayo eh. <laughs> wala ang sinabi. Wala wala sinabi. <laughs> oh my God. Ang bira talaga si Tatay Diggs. Oh. Nakakatawa ka talaga. <laughs> Did you ever na parod kin debate mo, debate ni Traveler sa lutang ang kausap mo ah. Hindi ko alam doon. 'Yun yung pinakita ng SM na sa stage na si nagsalita. Si Traveler. Brain Traveler. <laughs> Tuloy natin. Wala subukan nila. Let's see SMN. what happened. The way you listen to President Z during your meeting, uh, he said that uh, you can do this because there will be this possible war. Good. One word lang. One word. One word lang. Nandiyan kami lahat. Kapikit na si Maud So, shut na. Do not do it. Because there will be... That's is... not one word. <laughs> Hindi, one word yun. Bira naman, oh. No? Trouble. Kasi, it... tinakot. Tinakot. Do not do it. One word lang. Bihin nyo kasi pulutan. Ang bihira naman kayo. Bihin nyo pulutan. Do not do it. One word lang. Do not do it. si Takot. Patawa, patawa talaga to si Digong. Shut na. Ang tagal siya mo to. was heard by all. Diba? Yan, yan yung naratibong itinanim sa atin. Yan mismo yan. 'di ba? Don't do it, magkakagera. Mamatay tayo. Gegerahin tayo. Isang bomba lang. Ang bihira. Wilma Kanlata, shout po sa inyo. Shalom. 'Di ba? Diyan natin si Ma'am Eve ng jacket. 'Di ba? Ina e sinasabi ko sa inyo eh. Do not do it, one word lang. Ba't di mo kasi binibigyan ng pulutan, Alvarez? Oo, oh, do Oo. Oh. Kasi na pulutan ko? Wala ko So it was a third boyfriend. Asan pulutan ko? Ay, tanong. well, that was the reply. If it's a warning, well... Oh, warning lang pala eh. Ikaw na bala. Yo, Yun na nga, na-intimidate nga to si Tatay Digong. Na-intimidate. In-intimidate ng China. Na-intimidate siya dito. Intimidation, sabi ko sa intimidation tactics eh. Basang-basa. Alam niyo yung galaw ng China, basang-basa eh. Basang-basa ng ibang bansa. Hindi ko alam bakit etong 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 sinasabing magaling, hindi niya nabasa. Na ini-intimidate siya kasi kung iisipin mo naman asa na ginera ng China. Meron ba? Wala eh. Bigyan naman pa DJ Byron. eh guy. Chat ka muna eh guys. Shot ka na ba? <laughs> Chat muna eh guys. Shot ka muna bago ka tabigan ng jacket. Pambira. Mausik, <laughs> mausik. If you want to the Philippine <coughs> government in this... Ayan e na, ayan e na. Bigyan na shot. Philippine government position on the West Philippine Sea. And if, so, if you are asked to... Papa oh, Joe, shout opinion. What will you tell the Philippine government or what will you tell the Filipino people given this condition? Ayan na, ayan na, My advice would be totally irrelevant. Sila ang magtanong doon sa... Playing safe. Playing safe eh, kanina nagsasabi ka. nag advice ka na hilahin yung Sierra Madre, ayusin. Tapos ganyan, hinihingan ka ng positive advice sasabihin mo irrelevant wow <laughs> yan ang yan ang pre, yan ang tatak Duterte oh yan ang tatak Duterte guys oh sige gusto gusto niyo pa magkaroon ng another Duterte sa 2028 tayong mag-decide yan ang tatak Duterte hinihingan ng maayos na advice what would you advise to the Philippine government ang sagot my advice is irrelevant tanong nila doon Shat na. <laughs> Amerikano. Oh, tanong nila sa Amerika, 'di ba? 'Di ba? Ah oh. So paano kakausapin niya ni Pangulong Bongbong Marcos? Tanungin sige nga sagutin niyo ako. Ah oh. Paano? Eh dito pa pinapakita niya na na hindi ako mag, hindi ako magsasalita, hindi ako tutulong. 'Di ba? Hindi ako hindi ako magbibigay ng advice. Tanungin niyo sa Amerikano. Di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Rowena siya at maraming salamat Rowena. Oh. di ba? Isipin mo yan, hiningan ka ng hiningan ka ng kung concerned ka, Mau Diggs. sa sigalut diyan, bakit ka man lang makapagbigay? tanong sa Amerikano. Sila kasi ang gumagawa. Hindi naman ako bakit ako you know, mag-advance. Lasing na yeah. 'to. Lasing <laughs> na <nga> 'to. <laughs> Di ba ganyan pag nagsasalita ay lasing? Share mo ako Balak <laughs> ko. <laughs> Push <laughs> big peso. Las marinig natin 'to. Wala akong sinabi na gano'n. Making <laughs> <laughs> wala ka rin ba sinabi? Kanina sinabi mo na wala ka sinabi. Ay nako, cookie shoutout uh, Isaac tahan shoutout si uh, Vine magpayo shoutout po. Um pwede mo balik lang ko. Uh, I just want to make it clear. So you said that where is uh, as is where is there was an agreement and was it written or verb verbal only? And verbal. Ah. Uh there was an agreement verbal. Verbal. Ah. Walang written written sa amin pa na? Joining or my relationship. Walang written written. Ano ba talaga? Nilaglag mo ba si Roque o ni, ngayon inaangat mo si Roque? So may verbal agreement. May agreement din. Ano ba talaga? Yes ko pala, maigos. Sa ay salamat, Rui na. Thank you so much. sa super chat. Ah. Maraming maraming salamat. I appreciate you. Thank you. Thank you. No written written. Except me mga. Ayun natin uh, na niyo. Ulitin natin para malinaw. Ah. Verbal only. Kita niyo? <laughs> oh, uh, I just want to make it clear. So you said that where is uh, as is where is. There was an agreement and was it written or ver verbal only? And verbal. Tinanong nyo kasi na nakainom eh. Yan to... <laughs> laway, laway lang. <laughs> Tinanong nyo kasi yan. Tinanong nyo. Sumagot. O. Oh. di ba? O oh, paano na yan? Ato ni Salpanelo. Meron palang verbal. Tama pala yon, May agreement pero verbal. O. Oh. Tama naman pala. May sinabi naman. May verbal agreement naman pala eh. Sa tama si Motion Science, laway-laway lang ang puhunan. <laughs> Siya tayo. <laughs> <laughs> verbal. Walang written-written sa amin pa na. During our, my relations sa uh, with China during my term, Walang written, written. Kaya ka pala na auto ni si Jingpin. <laughs> Kaya ka pala na auto ni si Jingpin Kasi walang nakasulat. Hindi black and white. <laughs> Usapang lasting <laughs> Siguro tumutoma ka shock tong no habang naguusap uusap kayo no. 'Di ba? Hindi, biro lang yan. Hindi, totoo yun. Pero, ang bihira, ate. Walang written-written yung panahon ko. Verbal lang. <laughs> Inamit. <laughs> ang bihira talaga. Tapos, ididinay na naman. Ano sabi mo? Wala akong sinabi na ganun. <laughs> Wala daw siya sinabi. <laughs> Ang iya talaga buhay ito. Yung mga trade which were signed by the undersecretaries of the particular department concerned Nasa tabi lang ako kaming mga It's not binding. It's not binding. No, It, it, it is binding. Oh, it is binding. Verbal pero binding? Laway-laway nga lang eh. Ano ba talaga? Ayun, tinanong siya. Oh. Ulitin natin. Lino eh. Sir. Wala ng written, written Yeah. Written over verbal only. And, yeah, then. Um, pwede mo balik lang ko. Uh, I just want to make it clear. So you said that where is, uh, as is, where is, there was an agreement. And was it written or verba, verbal only? And, verbal. Verbal. Walang written-written sa amin pa na during our my relations uh, with China during my term, walang written written except may mga trade which were signed by the under secretaries of the particular department concerned. Nasa tabi lang ako kami mga no, it's not binding. It's not binding. No, binding. It, it, it is binding. It's not, it's just, it, just because it was not signed, other agreements other trade agreements signed are binding. Trade agreements? sa tinatanong sa iyo yung agreement nyo, gentleman's agreement. Eh sinabi mo nga eh, walang written written verbal yet binding eh. Tapos bigla ka lumising trade agreements bind. Sa atin. Pwede mo kailangan ang presidente ang mupunta doon. Chat na. Okay, thank you, Dr. Melina. Uh, you cannot put to task the president to sign all agreements with all other countries because that would take. Kaya may dalak ang mga diplomatic ano, trade nah, ano, sharon, secretary, sharon. trade secretary. Ang bihira. Okay. Naguluhan din siguro. <laughs> oh, shot, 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 shot! <laughs> <Shout>, shot, shot! <laughs> Ay, naka. Ang gula. I am just asking you to exactly, meron ka mang recorder, quote <clears throat> me exactly para walang misconceptions, misunderstanding. Okay. Sige na nga. <laughs> Pero, wala akong sinabi na ganun. <laughs> oh, dito na sa part 2. Ah, oh, ito, ito, ito. Dito. Dito may pagbabago naman. Magbumura ulit yata ito. Papay nga natin. Okay. Ipalayo e mo yung mukha ng mo. Kasi Palayo mo yung bunga ng mo. Gihingon this yun ni PBBM ang statement ni Harry Rookie And then Ayan na si Roque. Ay ngayon to. Attorney Salvador Panilo. Sinabi niya, tinawagan ko po ang facility na kausap kami, walang gentleman agreement. Bakit sinabi ni Harry Roque? Ayan na, ibang reporter rin nagtatanong ah. Sige, pakinggan nyo to. Hindi merong gentleman agreement at yan ang ginagawang issue ni PBBM niyo. Ginagawang issue? Anong pagtatanong naman nito ni ano, nung reporter na yon Ginagawang issue? Animal? Kita niyo yung tanong nung ano, reporter? Ginagawang issue na ni Pangulong Bongbong Marcos? Nagtatanong nga eh. Ang Pangulo eh. Nagtatanong. Pinasakit. Shut! <laughs> Ratam shoutout sa'yo. Nagtatanong. Ano mo, si Harry Roque wala pa doon. Oo, oh, ka, laglag ka ngayon. Harry Roque joined my administration almost halfway na. Ang si Padeno ang yan Wala si Harry Roque. He was not there. Because he was not... Ano ba yung nagtanong na yun? Part of the government delegation. So, o oh, sagutin mo to. Wala ka daw dun. Sinasabi pa niyo. Ay, ay Karina, kayo shoutout sa sa'yo. Sinasabi pa ni Harry Roque, nakikita ko sa satellite. Sa satellite. Nakikita namin. <laughs> oh, ito, Harry Roque, sabi ni, ni, Tatay Diggs, wala ka daw. Wala ko akong maisagot dyan kay... Jen Suri, shout sa'yo. Ask him again. Shut! Ah, uh, okay. <laughs> ah, okay. Kung may agreement... Hindi nalang nasagot. Ah, okay. ...commitment man kami ni President Xi Jinping. Walang secret agreement niya. We agree. Then after that, yung agreement namin, isasabi namin sa mga tao, foreign affairs particularly, to verbalize everything that is been said in whisper. Bubulong? Kung meron man. Uh, Binubulong daw? Bakit sinabi ni Rocky, uh, Harry Rocky, eh, wala pa siya doon noong panahon ng yun, sinabi niya na kinakakalito at ginawang isyo ni PBBM na yun. Ginawang issue na naman. Tanga din tong reporter na to, nagtatanong. Gagaslight, ginagaslight mo pa si Mau Diggs. May may amats na nga eh, ginagaslight mo pa. <laughs> Tino mo ni Alvarez. Pare, nagiiinom kami dito, ang mukha kaming guluhin. <laughs> ginagaslight eh, no? Issue, hindi naman ginawang issue eh. Nagtatanong lang yung pangulo ng Pilipinas eh. Ang talaga tong mga to. Lipad ng Amerika, ginawa niya ang issue na meron daw ngayon. Do you know Harry Roque? Do you know him? O, oh, yari. Do you have an idea of what his personality is? Nilaglag. Nilaglag <laughs> si Harry Roque. At sakit nun. Kung ako yun, ako. Kung ako si Harry Roque, eh, hindi ako papayag eh, halos himot tumbong ako kay Diggs, tapos ngayon, nilaglag ako. Hindi <laughs> eh, ako papayag kung ako yun. Nako po, hindi ako papayag. Hari Roque, papayag ka? Do you know Hari Do you know him? Do you know his personality? <laughs> <laughs> Pero oh. ang kayong idea? Wala, pareho tayo. Pero salamat, Al. si Rick Chisa and then uh, yeah. Randy after. Tama na. Chat! <laughs> <laughs> Chat! <laughs> mayor, May uh, isulti so mo kanina that when you go to China, uh, after nag-isultihan ka ni si Jinping that dili po hindi maistoryahan ang imong ipangayo sa ay, iya uh, ha about the conflict of the West Philippine Sea. After anak, uh, wala na ba talks of talks na naitabok? Tapos na lahat eh. During our first meeting, Sige ba, pa, Pacho? Ko yung tayo pag-uwi ka dyan. Nandito yung mga militari, si Lorenziana. What would be the point in bringing up the matter again with him kung sinabi sa iyo, please do not do that. There will be trouble. Tinakot. Sinakot ka na ni Xi Jinping. Tatakot ka naman. <laughs> Ilang kaya sinasabi ng ni Xi Jinping? Di ba? Natakot naman siya, no? Tinabi siya ni Xi Jinping, don't please don't do that. Yung, yung Canadian Prime Minister nga, eh. Yung pinag-usapan niya ni, ni Xi Jinping, nilik, walang nagawa si Xi Jinping eh. <laughs> Anong ibig sabihin niya? Shot. Trouble na yan sa kanya kasi may nuclear bomb nila. Eh that? Nuclear that's bomb na. Big deal for, for, all of us. Nuclear bomb na. Patutunaw itong Pilipinas. See that? <laughs> Siyempre, yung mga DD, shit, ako po, nakakatakot yan. Nuclear bomb. Naniniwala sila. Diba? Isipin yung exaggeration na yan. Yung sobrang exaggeration na kwento. Aayusin mo lang ang bangka. Sierra Madre, kat katumbas nuclear bomb. <laughs> nuclear bomb totoo. <laughs> Di <ba? laughs> Tapos yung mga DDS na iniwala dyan. <laughs> ha? Nagsali, magsabi lang ng nuclear bomb. No nuclear bomb tayo. wag yung galawin yung Sierra, ba yung ano, Sierra Madre. <laughs> Aligol talaga. Alam niya talaga buhay ito. Diyos eh po. Ah. <laughs> Ulitin natin. Baka sabihin eh, tayo dito. Nuclear bomb na. <laughs> ah, walay natin. Please do not do that. There will be trouble. Ah. ah. Anong ibig sabihin niya? Ah. <laughs> trouble na yan sa kanya kasi may nuclear bomb nila. Si? <laughs> Kaya that's a big deal for, for all of us. Si? Patutunaw itong Pilipinas. Si that? Inisip niya yung worst na pwedeng mangyari. Nuclear bomb pa talaga. ayusin mo lang yung Sierra Nuclear bomb pa talaga. Ma'am Gina, siya arat po sa inyo. After, after, uh, before you, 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 tapos ini seryoso nyo to, mga DDS? <laughs> Joan Marquez, shout po sa inyo. First time sa live mo. Maraming pong salamat. Di ba Alexander Flores? Charlene Kim? Di ba? No clear, bam? Seryoso kayo? Siyempre, pipick up niya ng mga DDS. Yan, pipick up nila Brothers Traveler. nila BMR nila yung tropa ni Gwen Ninyo, yung tatlong bobo. Si Banat Bay, si Oli, saka si kasi Dada. Yung isa pa, si Bisdak. Yan. <laughs> Tasabihin nila, nakita niya? Magaling sila kasi tatay ni Napahinto ang nuclear bomb. <laughs> Yan. Yan. <laughs> <laughs> Yan ang maririnig nyo. Ano yun talaga? Sine-seryoso nyo yan? Eh mukhang antok na antok na nga eh. Bira talaga kayo. Ano yun talaga? Yan, talaga. talaga, yan, talaga. Andrei triple shoutout sa'yo. Ewan ko ba, sabi ni Karina, kay, ewan ko ba kung bakit ang hihina ng mga utak ng mga DD shit. I-pick up yan. May magtatapig yan. Nuclear bomb. Nuclear bomb. Tinan nyo. Maniwala kayo sa akin. uh, Ari, two sa shoutout sa'yo. Bugi una sa mga iskutanan. In June, uh, kanang after atong China and then for how many years nga naka sa pwesto pag wala na bagay attempt nga buhi on istorya well the day i went out of malacañan totally cut off na ako so governmental functions nobody would believe me eh. magpati military sabi ni Alexander Flores oh, may similarity sila, sila, sila ni Kibuloy. Oo, oh, di ba? Ano sabi ni Kibuloy? <laughs> ah, dalay ah. ha? <laughs> ano sabi ni Kibuloy? Kibuloy pasok. Dale. <laughs> ano sabi ni Kibuloy? May sinabi si Kibuloy eh. Ito, ito, ito. Hindi <laughs> kasi kasha. Dalawang commercial eh. Dito mo tayo sa commercial kay Kibuloy. Kibuloy, ano sabi mo? Tatay ninyo si Lucifer. Tinalo ko dito. <laughs> Ako may ari ng sanlibutan. Ayan, ito, ito, ito. Oh. Lalo na kung pumunta kayo sa langit na kasama. Yan. Lalo na kung nakita niyo yung mansion ko doon. Yan. Oh. O, sasabihin ko sa inyo, Ah. Oh. mansion ko doon, ilang beses ko nang pinuntahan. Yan, niyo. tayo. Ang doorknob ko doon, diamond. Ang doorknob ko doon, diamond. Eh, magkaibigan talaga itong dalawang to. <laughs> Yung isa, nuclear bomb. Yung isa, doorknob na diamond. <laughs> Hindi nagkakalayo. <laughs> nuclear bomb, door, doorknob niya diamond. <laughs> Walang yung buhay to. Tapos, naniniwala yung mga DDS. Extraordinary rendition. <laughs> ah, kaya kayo. No wonder yung nakadebate ko. Panay tanong sa akin. Tinanong ko lang, pakita mo yung ID. Hindi na naman. Oh my God. Hindi, shout out sa iyo, Brothers Traveler. Ha? <laughs> ano ba sasabihin mo? Diamond diamond. Mm. Huwag din yung galitin ng anak. Ito pa. Uh, baka ko yung sinasabi niyong pindutin ko yung vibrator ng sanlimutan. Ah, uh, di ba? <laughs> Nuclear bomb tsaka vibrator ng sanlimutan. Hindi nagkakalayo. <laughs> magkaibigan, magkaibigan nga talaga. <laughs> Ay, nako. Wala yung mga DDS. Kanya-kanya. <laughs> May mga kanya-kanyang function yung mga DDS, eh, no? Kanya-kanya. <laughs> kanya-kanyang <laughs> <Sanya> hierarchy. <laughs> kanya-kanyang hierarchy itong mga animal na to. Wala yung talaga. <laughs> Tita Pia, shout out sa'yo ha. <laughs> Walang yakay talaga. Ang titibay nyo. <laughs> Kaya enjoy na enjoy ako, nire-reaction ako itong mga idol nyo eh. Pagka may posisyon ka, pag wala ka na sa posisyon, Shot na! Sabihin ng military, eh, Empera. Pag sabihin mo na, Oo. See that? Sabihin doon ng military, middle finger. Pag sinabi mo daw wala, paki daw. yata talaga ang isipan ng mga to. Ay, sabihin mo kibuloy Sabihin ka ba? Ito, ito, ito. Doon ko narinig ang sinabi. Eto, ito, matindi. Ito, matindi. Ah. Kibuloy, pasok. Tatay ninyo, si Lucifer, tinalo ko dito. Tanong po, paan, sa anong paraan niyo daw po natalo si Satanas? Pero it is the greatest spiritual battle on earth in our generation. Hmm. So, after five years, doon ko narinig ang sinabi ng Ama, now you are my son. Nakita ko yung pangitain na graduation na eh. Graduation daw? Graduation. Ah. Oh. Biro mo yung mga, nung umakyat ako parang sentablado yung mga demonic forces nakaline up nakapila. doon sa ano nakapila doon sa mga sa hagdanan oh sumasaludo yung iba na nakilala ko ito yung mga red demons na ko yun. pinagsipa ko pa yung tapos tinanghal ako with flying colors yung ano ko graduation ang nakapila, demonyo, hindi ang hill. talaga, <laughs> talaga. Ay, nako. Pareho-pareho nga kayo. Magkaibigan nga kayo. Salamat, <laughs> <laughs> Richie. Ah, uh, Randy, kanya ito. Shut! Uh, my concern is for the 120 million Filipinos <laughs> na 21 million Filipinos na sinasabi mo baka mag-vanish tayo, mag-purpose tayo. Yeah, no, and thinking na ikaw, kilala namin, parang walang kinatatakutan. Now, being afraid for the sake of the Filipinos, And, Tinan yung nagtatanong na reporter, ha? being afraid for the sake of the Filipino. Paano? Sinabi niya, nuclear bomb. Walang niya talaga. <laughs> <laughs> Una pinatulan yung sinabi ni si Jim Bidder will be trouble. It seems like you're sending that message. That... Pakinggan nyo to. O, oh, pakinggan nyo. Pakinggan nyo. Para nag-hero pa si Maudig. na so. Kilala namin. wala walang kinatatakutan. Now, being afraid for... Wala, wala, wala. Dama, Richie. Randy, kanya uh, to. my concern is for the 120 million Filipinos na 21 million Filipinos na sinasabi mo baka mag-vanish tayo, mag tayo. And thinking na ikaw, kilala namin, parang walang kinatatakutan. Now, being afraid for the sake of the Filipino, and hindi mo na pinatulan yung sinabi ni si Jim P, there will be trouble. It seems like you're sending that message right now to PBBM na ito yung sinabi ni si Jim P, there will be trouble. What if our present president will not listen to this at siya ng Amerika na kasi nandun siya ngayon, para pagbalik niya, sinabi niya, makikipag-gera tayo. What can we... Sabi ko na sa inyo eh. <laughs> Ang hina ng utak nung Sino ba yon? Ang hina talaga. My God. Yan ang nagagawa ni Maud Diggs. Tingnan nyo nga, tamang hinala. Pagbalik daw ni BBM, sasabihin ni BBM, ay paggera tayo. <laughs> ano ka po po? Ang bihira ka talaga. Ah. <laughs> Sabi ko sa inyo eh. Di ba? Parang hero pa nga, nga ito si, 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 si tatay Diggs sa kanila. Uy, pupunta si BBM sa Amerika. Pagbalik dito sa Pilipinas, may gera na. <laughs> Umaapaw ang katangahan dyan sa inuman session na to. Good. Let him try it. Magtago ka na. <laughs> diba? ba? Diba? Yan. Yan ang pinapakain ng mga DDS. Pasensya na kung may DDS na nanonood dito. Pambihira talaga. Antitinde na itong mga to. Grabe. Kaya ako hindi ko sineseryoso. Tawa lang ako ng tawa eh. Sino ka? Sino ang gagawa noon? isusubo mo 'yung kababayan mo, presidente ka. Pagbuwi mo ng Pilipinas, maipaggera tayo. <laughs> Eh, ang lino ng usapan kanina. Ano sabi? Masagana, um, mapayapa, at bukas. Asan ah, saan yung gera? <laughs> Tatlo na kayo nagsasalita at sa gigirahin ng China? Magstayo pa, magsisimula ng gera? Lutang din yung, lutang din yung nagtanong dito. Ang um, bihira talaga. Si Alvarez, napayuko na lang, oh. Alvarez, shot. Shot. chat well, that, that is very good. But, ang gusto kong tanongin, bakit ito lang grey ships ng American Navy? Kaya malapit lang naman, wala. Nagpa-distansya. Grabe no, galibol. kaya ang dami nabubudol sa atin eh. 'Di ba? Kaya ang dami pang nabubudol sa atin sa ganitong mga tao pinapakinggan yung mga sinasabi nuclear bomb, eto eto yung vibrator na sa libot. Eto ano sayo mo? Ah. <laughs> uh, yeah. ko yung sinasabi yung pindutin ko yung vibrator na sa Oh, kaya madaming nabubudol eh. Ito nuclear bomb, ito vibrator ng sanlibutan. Paniniwalaan nyo? My God. Kaya hindi ako natatakot na eh, pag debate si mga DDS kahit si Banat by pahirap nyo sa akin eh. <laughs> Kasi for sure, sasabihin niya to. Wala akong sinabi na <laughs> Kaya nasasabihin niya, bukas makalawa. Wala akong sinabi na ganun. <laughs> Walang you talaga. May oh. chance ba yun? Pwede kong gawin tayo proxy war na kagaya na nangyari sa Ukraine. Sabi ko sa inyo, kwentuhan may... dito, kwentuhan ng mga retiree na may mga diabetes na nagiinuman sila. Yan, inuman session. Um, sinasabi pa po na baka gamitin daw ni Biden ang gera ito para malintayin siya kasi mukhang delikado sa sa election by November. At pag nakipag-gera, tapos si Trump naman ang mag manalo, uh, inalo ko lang na baka bawiin ni Trump yung order na yan, kawawa daw tayo may... Bobo din tong reporter na to. Alam mo ba mas galit pa si Trump sa China kaysa kay Biden? <laughs> <laughs> Alam ba niya na mas maraming pinataw na sanksyon si Trump sa China kesa kay Biden? Mag-research kayo. Mas galit si Trump sa China kesa kay Biden. Ang daming sanction, tarif ang ginawa ni Trump against China. Diyos ko po, kaya pag si Trump ang nanalo, mas lalong magiging secure ang South China Sea or ang West Philippine Sea against China. Kasi galit si Trump sa China dahil sa ginagawa ng China. Alam na ni Trump yan eh. Is it, the earlier that uh, Bongbong Marcos uh, comes back, bringing with him the order to go to war, para sa akin, the better. What can the Filipino people do? Ay, kung patay na tayo, what can you say? <laughs> a nuclear war is a nuclear war. <laughs> uh, nuclear war na kagad. Doon na napunta? <clears throat> Alang niya, Russia nga nag ito Russia na ang gera, ang Russia ngayon, they are at war with Ukraine, nag ng nuclear yan. Ginawa ba ng Russia? Yan Russia may nuclear yan. Ginawa ba nila? No. Hindi nila ginawa. Alam nila kalalagyan nila pag ginawa nila yon. Oh. Ilang negosyo nag-pull out sa China ay sa uh, sa Russia. Ha? Ilang negosyo ang nag-pull out sa Russia nung nagsimulang sinakop ng Russia ang Ukraine. Ang dami. Ang dami. Oh. Tapos China mag-aano ng nuclear war? Wow. Hindi mo na, ano, Chat you, na. Go to TV sa YouTube. Pakita <laughs> mo. Yun naman pala ang susi Digong YouTube. Baka naman yung pinapanood mong vlogger, yung mga vlogger na walang muka na nag pipredik na end of the world. <laughs> Kaya naman pala eh. Kaya naman pala naintindihan ko na kung bakit binabanggit yung ano, yung nuclear war. Kasi sa YouTube. John Marquez, bastos ka. Ano? Bastos, di ka marunong gumalang. Sino po ba ako? <laughs> Tumatawa lang ako dito. John Marquez. Anong bastos doon? Hindi tinatawa. YouTube pala eh. Ay, tindihan ko na. There's a series there of what would happen to the world after a nuclear war. Shut. Shut na. There's absolutely nothing. Grabe. In this world. <laughs> kaya magdasal ka na lang, napagputok, kasali ka na. Kung maiwan. YouTube, kaka-YouTube. Kaya, kaya kayo, huwag kay youtube ng YouTube. <laughs> ano sabi mo, Aki Buloy? ko. Sabi niyo, pindutin ko yung vibrator ng salimutan. libutan <laughs> <laughs> bang hagers na si Fentanyl. Sabi ni John Christian joroland O, oh, ayan, o. Oh, John Marquez, o. Oh. Ah, ganun ba, John Marquez? Okay, so, okay, okay. Tama, tama. Ah, ano? Late na napanood ni John Marquez. Hindi, hindi, hindi. Si, ang sinasabi pala ni John Marquez, si Digong. Si Digong ang basdos Di marunong gumalang kay BBM. Oh, okay, okay, okay. <clears throat> Sadya ka na, John Marquez, ha. Sadya na. Oh. Totoo, bastos talaga si Digong. Pati yung kamote mo sa radioactive, lalo mong sukasukat. Chat! This thing is just really remain neutral. Sabihin mo sa China, China, adre, wala man akong away sa iyo. Hindi kiusap wala ka. Wala akong galawin. Huwag mo kong galawin. Kunin mo lang yung kunin mo lang yung gilid ko. Huwag <laughs> mo kong galawin. May kasama ka nga. Ba't natatakot kayo kasama nito to? Yung may-ari ng sanlibutan. <laughs> ang nakakatawa dito. Ang nakakatawa dito sa inuman session na to. Natatakot sila sa China. Eh may kasama kayo dyan sa Dabaw. May ari nagsalibutan. Hinalo si Satanas. At hawak pa ang vibrator. <laughs> Ayan o. Sabi nyo, pakinggan natin. Nagsalibutan. O. Oh. <laughs> Ayan o, ulitin natin. Yeah. Huh? Uh, baka ko yung sinasabi niyo, pindutin ko yung vibrator ng salibutan. Oo, oh, see? Ang... <laughs> <laughs> Ngayon ko lang naisip kung ang China may nuclear, may nuclear weapon. Ang kasama din sa daga, sa Davao, si Kibuloy, hawak ang vibrator ng San Libutan. <laughs> so, pipindutin niya lang yung vibrator ng San Libutan. Mayayanig ang China. <laughs> Yan ang mangyayari dyan. So, bakit kayo natatakot? <laughs> bakit kayo natatakot? Ah, natatakot ka sa nuclear war? Eh, nandiyan yung kasama nyo, yung appointed son na hawak yung vibrator ng sanlibutan? Eh, doon na ako sa may hawak ng vibrator. Pipindutin lang, yayanig yung China. <laughs> Wala kang iatal. <laughs> Halo pa niya si Superman eh. <laughs> si Superman lilipad pa bago makapunta sa China. Eto hawak-hawak na. Pipindutin na lang. Ano? <laughs> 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 Ala yan, di ba? Make sense ba yung sinasabi ko? Sige nga, <laughs> correct me if I'm wrong. Hindi naman galing sa akin yun eh. Galing kay Kibuloy yun eh. Oo. Oh. Eh natatakot sa nuclear war si Digong. Eh di sama niya si Kibuloy. Kibuloy, pindutin mo nga yung vibrator ng sanlibutan. Sabi mo, Kibuloy, pindutin mo nga yung vibrator ng sanlibutan para yadigin natin yung China. <laughs> <laughs> Tapos na usapan. Wala na, wala na usapan dun. Sorry, sorry. Wala na usapan dun. Tapos na. <laughs> Correct me if I'm wrong. <laughs> Di ba? Oh, ngayon ko lang naisip yun. Dati pa pala, da, dapat pala dati ko pa nais. <laughs> Kasi, <laughs> <laughs> oo oh, nga, may level 1 pa yun, level 2, level 3. Mr. Somebody. Di ba? Oo. Oh. Wala ang iya talaga. Oh. <laughs> eh, usapan. Isipin mo, guys. Tapatan na to ng superpower, ha? Oh. Kasi gano'n naman yung kwentuhan na eh, itong mga tutapatan na rin natin. <laughs> kwentuhan na lang, kwentuhan pa ni comics. Tapatan na rin natin. Isipin nyo, tapatan, superpower. <laughs> In China, may nuclear weapon. Sabi mo na may atomic bomb. Isang tao lang kailangan mo. Sino? Si Kibuloy. Kibuloy, hali ka dito. Dala mo ba yung vibrator ng salimutan? Opo, Mayor. Pindutin mo nga. <laughs> ano level, Mayor? Level 1 lang. Yan ay game 1, China. <laughs> so, so may lalaban pa ba sa atin? Eh tayo ang pinakamalakas sa superpower ngayon pag nangyari. <laughs> so, Ipanawalan nyo sa akin yan. O mga DDS, kaya pala kayo kumakampi kitatay din kung naintindihan ko na kasama nyo pala dyan ang vibrator ng San Libuta na makakatalo sa China. Ayoko <laughs> na. Wala kaya, ayoko na. Ayoko na tuloy <laughs> ito. Ang Johanna Tillier, shoutout po sa inyo. That, correct me if I'm wrong. Sige nga. Oh. <laughs> Ay ano, sana mga bagong pasok, ano sabi niya dito? No, oh, wag niyong galitin anak, oh. Oh. niyo yung galiti ng anak. Ah. Oh. Ano niyo. Sige kayo. ah. Oh, mo. Wag din yung galiti ng anak. Ah. Oh. Maka oh. oh. ko yung sinasabi nung pindutin ko yung vibrator na sa limutan. Oh. Ah. <laughs> <laughs> Tatawa-tawa pa lang ganoon. <laughs> Oh. Eh wala nang panama ang China diyan, Tatay Digong. Kaya pala, pat ka pa natatakot. Mambihira talaga. Oh. <laughs> Dave Channel shoutout. Anyway guys, inakabag na ako. Hindi ko na kaya continue to. <laughs> gabi, gabi na rin dito. Part 2 tayo ha. Magpa-part 2 tayo nito. Marami pa to eh. <laughs> Pero at least ito yung natin tuloy natin oh. Itong America well if you want uh, trouble there to, find a proxy. Meron naman Japan New can you use... Hindi na hindi na hindi na kailangan ng proxy. Andiyan si Kibuloy. Kaya pala gustong kunin ng Amerika si Kibuloy kasi siya ang may hawak ng vibrator ng San Libutan. <laughs> Naintindi ko ano ngayon. Kaya pala siya gustong kunin ng Amerika yung extraordinary rendition. Kasi extraordinary din yung hawak niyang kapangyarihan. Ano yon Nasa kakanya ang vibrator ng San Libutan. <laughs> so naniniwala na ako ngayon kay Ibuloy kung bakit siya kay kukuni ng Amerika. Naniniwala. Kasi pag kinuha nga naman si Ibuloy ng Amerika, eh, Amerika na yung pinakamakapangyarihan na bansa. Times 100. Ay! <laughs> <laughs> Alayat alayo, oh, just go away oh, secret weapon pon si Kims, di ba? Sabi ko sa inyo. <laughs> oh shot, shot. Shot. cheers. I oh, get I love it. <laughs> Sabi nyo, ka-direct pwede yan ha, pag nanood kayo. Sabi nyo, direct, kaya pala gustong kunin si Kibuloy ng Amerika dahil sa vibrator ng sunlibutan. <laughs> Dito na natin dadabusin yan guys ha. Marami pong salamat sa inyong lahat. Magpaparto tayo kasi late na eh. Pero sana napasaya ko kayo. O, napasaya ako nung dalawa eh. Yung kwentuhan doon eh. Masaya, ang ng kwentuhan. Masaya pala pag gano'n ang mga kainuman mo, no? matatanda tapos <laughs> Anyway guys, baka batoy na ako ng asawa ko dito ng baso. Marami pong salamat sa lahat ng na nanood. Sa mga bago kong subscribers, huwag niyo po sana kalimutan mag-like, share, at syempre, i-subscribe niyo na rin po ko. Sana nas nasiyahan kayo ngayon. Shoutout muna tayo. Shoutout tayo. <laughs> Shoutout. Shoutout, Aichang Pakundo. Shoutout, Randy Grosper. Ma'am Lori Mamawag. Ma'am Ate Gina, Anthony Paul, Christ Kuya Cristobal Quartero, Rowena, thank you so much. Um, sino pa ba, ba? FX Crab, shoutout sa'yo, Ma'am Joanna with thank you so much po. Emily Lariza, maraming salamat. Letiza, my music and topic family, maraming maraming salamat sa'yo. Charlene Kim, thank you so much. Ha? GBDM Channel, I Chang, France, Winnipeg, thank you so much sa'yo. Um, Cox Acero, maraming salamat. Mitch, Palin Lin, maraming salamat. Fierce Protector, Stone Trooper, Mr. Sambadi, John Christian, Joharlan, maraming salamat. Motion Science, Mamami TV, of course, Ati Trixie, uh, Banat Boy, uh, Joshua Corpus, Tol Tapon, maraming salamat. Nayon, thank you so much for being here. Chupaeng, Joanna Marquez, maraming salamat sa'yo. Uh, Ace and Rock, thank you so much. Alexander Flores, Nanita Uma, Umali, maraming pong salamat. Uh, sino ba ba? Jacob Havel, maraming salamat Dadson, maraming salamat. Uh, sino pa ba? Yolanda Impampano, message ko, maraming pong salamat sa inyo. Ma'am Lori Mamawag, ma Sharon Too Much, thank you so much for being here. Edna Nishimura, maraming pong salamat sa iyo. Sino pa ba, ba? Sino pa ba? ba? Nenita Umali, umali shout out ko na Ai Chiang, Amiyu uh, Sweet Escape, Yamelise, maraming salamat sa inyo. Karina Kane, thank you so much. Syempre GB Letizia, maraming ang salamat. salamat sa super chat. Alexander Flores, thank you, thank you so much. RN2 Cents, uh, Furious Protector, JC Moss, maraming salamat sa iyo. thank you for, for being Angel Fernandez Resurrection. Maraming salamat. Ah. Sino pa ba, ba? Randy Grospe, thank you so much for being here. Sino pa ba, ba? Sino pa ba? Ah, Edna Nishimura, um, oh, ko na. Motion Science, maraming salamat. At Mighty Baisa, uh, thank you so much. Itapia, maraming salamat. Flexer Berto, Vigilia, maraming pong salamat sa inyo. Uh, sino pa? ba ba? Meron ba ba akong dinababati dyan? Agnes Kakal, maraming pong salamat sa inyo. Banat Boy, thank you so much. Ha. Uh. Ate Raquel Sarreto, maraming salamat. Um, ba? Sonia Hasegawa, maraming pong salamat. Republika ng Bagong Pilipinas. Maraming salamat. Oy, um, go Philippines. Maraming salamat sa iyo ha. Thank you so much for being here. Takero, maraming salamat din. Charlene Kim, JC Moss at sa lahat po nagpunta. I appreciate each and every one of you. Rata, maraming salamat. Maribel De Los Reyes, Josefina Alvarez, Ma'am Umelda Milto Lintino, maraming salamat. At Stone Trooper, thank you so much. Ha? Frisco Valerza Jr., maraming salamat. At sa mga re-replay po nito Thank you, thank you Sa pag-re-replay Sa mga bagong subscriber Once again This is DJ Warren Yung Musicic Topic TV I have nothing but peace Love And respect po sa inyo God bless you God bless you Thank you Sana po nag-enjoy kayo Super tech ya Maraming salamat Sana po nag-enjoy kayo Napatawa ko kayo Nasihan kayo Tandaan nyo ha Pag tinanong kayo Ha? Huwag na nga Anyway Alam niyo na Kung bakit Extraordinary rendition kikibuloy. Alam nyo na. Okay? <laughs> again, thank you for watching. Once again, this is DJ Byron, you're missing in Topic TV. I hope you always find value the things that we share we discuss in my channel. Have a wonderful weekend. Magkita-kita po tayo ulit on my next live stream. Cheers. Bye for now. God bless Or, Shirley Santamaria, salamat. All right. Bye, guys. Thank you so much. Love you all.